Guys, today mag harvest tayo ng kamote dahil sisigang ako. So here you go. Ito ay ganyan lang siya, oh. Na-plinant ko. Tapos yung iba galing sa kamote na binili ko. Yun. Tapos tinusok-tusok ko lang dyan. Tapos after like 2 weeks, nag-ano na siya. Nag-bloom na. Ayan. Tapos dun kukuhanan ko siya. Lalo siyang gumaganda, lumalago. So, mas maganda kuhanan siya lagi. So, ngayon, habang summer, yan, madaming talbos. Sa winter time, wala na to. Kaya, ngayon, mayroon akong binoil na meat. So, tamang-tama gamitin for sinigang. Ayan. Kailan talaga pagpasensyahan mo pagka yung kala ko mamamatay sila. Pero nakabuhay naman ako. Finally. Nakahabol pa siya ng summertime. Kala ko hindi eh. Diba? At least fresh fresh yung ilalagay mo sa pagkain mo. Nandito lang sa bakuran mo. Nandito lang siya. Accessible. Tsaka alam mo na walang ibang walang ibang chemical or kung ano man ang ini-spray nila sa store, yung mga tinitinda. At least ito, you know na super fresh, super at saka maganda kasi matamis siya pag bagong pitas, sobrang tamis. Kaya yun, na-enjoy ko yung aking munting pag-garden. Next year, pretty sure mas maayos to. Ngayon first time ko lang, kaya hindi ko pa masyadong gamay yung gardening masyado, but I learned a lot of things. So for sure next year dadamihan ko na yung mga sitaw, okra, ano pa, kamatis ko hanggang na yan. Magpa-plant ako lagi niyan kasi na-start ko na. Madami akong seedlings ko siguro dun, dalawang ay nabunot, dalawang pots yung seedlings ko. So kahit tuloy-tuloy na yan. Tapos yung mga pepper, yun madami din. Hopefully mabuhay sila unless mamatay ng winter. Ayan o, dami o. Sawang-sawa ka dyan. May kasama akong magha-harvest ng dalawang kulit, Gunner and Miloh. Gunner, come here.
Miloh Gunner, come over here. Shh, come here, come here. Okay. So this is Gunner. Say hi. It's okay, Miloh. Go drink. And then i-harvest na natin to. Si munting talong. Ayan. Ito ang harvest natin for today. Hindi masyado madami kasi pangsigang lang. Tapos may ano na ako sa loob. Konting sitaw. Ayan yung aking binhi for next year. Ito yung pangsigang. Hindi pa kasi sila malaki. Nagbunga ulit to pero still maliliit pa. Hindi na kaya ito. Babies pa. Pwede matamis na to. Ito rin siguro pwede na. Kunin ko na. So, buwan na natin itong kamatis pangsigang. Mga dalawa lang siguro pwede na. Should I get this? Hindi pa, green pa. Ang taas. Ito, bisitahin natin si Patola. Ayan na siya. Lumalaki na yung mga bunga. Ito pa. Tsaka ito. Ayan. Yay! Lumaki kayo, okay? Tuloy-tuloy, please. Bell pepper. Wala pa si okra. Bunga yan, pang binhi. And let's see kung meron dito bibigay. Itong puno na ito. Wala. Wala. Say bye. Say bye, Miloh. Come here. Say bye. Gunner. Come here, Gunner. Sit. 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 Miloh, sit. Sit down. Come on. Sit. Good boy. Good boy. Ay, bait naman